Pag-ibig mo sa mi dulot sa. Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo sa mga kapatid, kapatid. Nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming naghihirap sa mga lumang pasanin dahil sa pagkakasalang sa aming umalipin ay palayain mo pa kundangan sa bagong pagsilang na dulot ng iyong anak na aming hinihintay sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. pagbasa mula sa aklat ni propeta Jeremias Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Paiiralin niya sa buong lupain ang batas at katarungan. Magiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya. Ang Panginoon ay matuwid. Sinasabi ng Panginoon, Darating nga ang panahon na ang mga tao'y di na manunumpa ng ganito. Nariyat buhay ang Panginoong nagpalaya sa Israel mula sa Ehipto. Sa halip sasabihin nila, "Saksi ko ang Panginoon na nagpalaya sa mga Israelita mula sa lupain sa hilaga at sa lahat na lupaing pinagtapunan ko sa kanila. Babalik sila sa sariling lupa at doon muling mamumuhay." ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yong haring humatol ng katwiran. Sa taglay mong katarungan, o Diyos siya'y bahaginan. Upang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan. At pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawag. Lalo yaong nilimot na ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahahabag. Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay sila marangal at sasagana kailanman. Ang poong Diyos ng Israel, purihin ng taong madla. Ang kahangahangang bagay, tanging siya ang may gawa. Ang dakilang ngalan niya, ay purihin kailanman. At siya ay dakilain nitong buong sanglibutan. Amen, amen. Mabubuhay siyang marangal, at sasagana kailanman magsitayo po ang lahat. Hallelujah. Panginoon. At rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ganito ang kapanganakan kay Kristo Si Maria na kanyang ina at si Jose na nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria. Sapagkat siya naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo, manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Hesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta: Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel, ang kahulugay kasama natin ng Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng Anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria, ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan nga niyang Jesus ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good morning po. Alam ko po sa buhay natin ay may, may mga pagkakataon na may mga magagandang plano tayo na kung minsan ay hindi natutupad may mga pangakong napapako. At alam natin kapag ganoon yung mga karanasan natin ay nakakalungkot at kung madalas nakakainis. Pero sa mga pagbasa po natin sa ngayon, sa ating karanasan habang tayo ay nasa paghahanda sa pagdating ng Panginoon, kung sa mga tao may mga posibilidad ng pagpako sa mga pangako, sa Diyos po hindi po nangyayari iyon. Kapag sinabi ng Diyos, natutupad. Kapag nangako po ang Diyos, ginagawa niya. At ito po ang sasabihin ko sa bawat isa sa atin. Mayroon pong magandang plano ang Diyos. May banal na plano ang Diyos para sa sangkatauhan. At ngayon, naririnig natin sa mga pagbasa na unti-unti niya nang tinutupad ito. Sa aklat po ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa, sinabi po ng Panginoon na lalapit na ang pagdating ng isang hari. At narinig natin sa Ebanghelyo, ipinapahayag na kanila Maria, kanila Jose, na si Maria ay magdadalang tao at dadalhin ang manonobos, ang Diyos na si Jesus. Kung makikita po natin, tunay talagang ginagawa ng Diyos ang kanyang mga sinasabi. Tunay na tumutupad ang Diyos sa kanyang mga pangako. Kaya nawa yung ating puso, ang isang disposition talaga ng puso, kapag tayo ay humaharap sa Diyos, ay may pag-asa na lubos, dahil hindi magpapabaya ang Diyos. May magandang plano ang Diyos, yun po ang maiwan sa atin, lalo na sa araw na ito. Ano lang po yung nagkukulang kong minsan sa magandang plano ng Diyos. Kung minsan po tayo ay nagdududa sa ating mga sarili. Napakinggan po natin sa Ebanghelyo, si Jose gustong iwanan si Maria. Bakit? Kasi ay siya ay nagdadalang tao na. Sabi po sa isang interpretasyon, alam ni Jose yung magandang plano ng Diyos kay Maria. At alam din Jose yung kanyang sarili. Kilalang kilala niya yung kanyang sarili. At nung makita at malaman niya yung magandang plano ng Diyos para kay Maria na magdala ng banal na anak ng Diyos, sabi ni Jose sa sarili niya, parang hindi ako karapat-dapat. Kilala ko yung sarili ko. Hindi ako karapat-dapat na maging parte ng plano ng Diyos na ito. Kaya anong ginawa ni San Jose? Gusto niya sanang iwanan 'yung ating mahal na ina. Pero anong ginawa ng Diyos sa pagdududa ni Jose sa kanyang sarili? Nang usap 'yung Diyos sa kanya, pinaalala sa kanya ng Diyos, "Maganda 'yung plano ko at gusto kong maging parte ka ng magandang plano na iyon." At 'yun din po 'yung sinasabi ng ating Panginoon sa atin sa araw na ito. Ang plano ng Diyos ay iligtas ang sangkatauhan at bawat isa sa atin katulad ni Jose, kung minsan alam natin sa sarili natin na hindi tayo karapat dapat, pero sinasabi ng Diyos sa atin, gusto kong maging parte ka ng magandang plano ko. At nung nangusap ang Diyos sa pamamagitan ng anghel kay Jose, na huwag kang matakot, parte ka ng plano ng Diyos. Gusto ka ng Diyos na makiisa sa kanyang magandang plano. Anong ginawa ni Jose? Nagbago ng isip. Nakinig sa Diyos at sumunod sa plano ng Diyos. At anong epekto ng pagsunod, pakikinig sa plano ng Diyos? Pagdadala ng presensya ng Diyos sa sangkatauhan. Sa kaparehong paraan po mga kapatid, tayo, kapag tayo ay nakikinig at sumusunod sa plano ng Diyos, na idadala natin sa mundong ito, yung kaligtasan na ninanais ng Panginoon sa buhay ng bawat isa. Si Jose po, bilang ama sa banal na pamilya, ama ng ating Panginoong Jesus, ano pong mahalagang ginawa niya? Prinotektahan niya at inalagaan yung banal na pamilya. Tayo rin po mga kapatid, ganon din po yung tawag sa atin, pangalagaan, protektahan, yung banal na pamilya ng Diyos. At sino po ang banal na pamilya ng Diyos? Tayo pong lahat, ang simbahan. Tayo po ang pamilya ng Diyos. Kaya ang misyon po para sa atin, katulad ni San Jose, pangalagaan natin 'yung mahal nating simbahan. Pangalagaan 'yung bawat isa. Protektahan mula sa mga gustong magpatay dito, protektahan mula sa kasamaan sa kasalanan. Alagaan po natin yung bawat isa. Dahil tayo ay pinadala ng Diyos dito sa mundong ito para katulad ni San Jose, pangalagaan ang minamahal niyang simbahan. Ito po yung mahalagang misyon natin mga kapatid. Si San Jose po hindi naman siya nagsalita sa ebanghelyo. Walang nakarecord na sinabi niya. Anong mahalagang ibinigay ni San Jose sa buhay ng ating Panginoon, yung kanyang presensya na mapagpangalaga. Presensya po, minsan po hindi naman talaga kinakailangan na tayo ay magsalita. Kailangan yung ating presensya at yung ating mga gawa. 'Yun po yung napakahalagang itinuturo sa atin ng buhay ni San Jose. Hindi natin palaging kailangan may sabihin. Pero kailangan natin na magbigay ng ating presensya. Lalo na sa mga taong nangangailangan, presensya po na may ginagawa. Yun po yung napakahalaga. Dahil kung meron nga tayong sinasabi pero wala tayong ginagawa, wala rin sa isay yung ating mga pananalita. Kaya mga kapatid, katulad ni San Jose, kumilos tayo magbigay ng presensya tumugon sa magandang plano ng Diyos upang ang Diyos tunay na makulayan yung magandang plano sa buhay ng bawat isa. At kung dumadaan man tayo sa mga pagsubok, binibigyan din tayo ng Diyos ng pwedeng matakbuhan. Si San Jose rin po. Kung titingnan po natin, iniimbitahan din tayo ng Panginoon na magtiwala sa presensya ni San Jose. Isipin po ninyo kung ang Diyos nagtiwala sa pangangalaga ng isang tao, ng isang ama sa katauhan ni San Jose, tayo rin nawa, katulad ng Diyos Ama, magtiwala sa pangangalaga ni San Jose. Katulad ng Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Katulad ng Panginoon, poprotektahan din tayo ni San Jose. At katulad ng Panginoon, madadala din niya yung pagdamay ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya sa espesyal na pagdiriwang na ito, alalahanin natin si San Jose, matularanawa natin siya sa pagtugon sa tawag ng Diyos kahit na sa umpisa ay mayroon tayong mga pagdududa. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, kaisa ni San Jose, ang taong may dakilang pananampalataya, sama-sama tayong manalangin bilang pamilya ng Diyos sa tunay na ama ng lahat. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Tulad ni San Jose, ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga lalaking itinalaga ang sarili sa Panginoon naway maging salamin ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan na kanilang makaamang pangangalaga. Manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Ang mga namumuno sa pamahalaan na tulad ni San Jose ay magkaroon ng matalas na pangunawa at pagpapasya sa plano ng Diyos na makikita sa mga pang-araw-araw na pangyayari, manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Ang mga ama naway magpadama ng natatanging pagmamahal at pag-aalala sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap at huwarang pamumuhay. Manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami ang mga nagdaranas ng mabibigat na pagsubok sa kanilang buhay na pansarili at pampamilya na way magkaroon ng pag-asa at pananampalatayang tulad ng kay San Jose, manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Sa pamamagitan ni San Jose, ang mga nasa bingit ng kamatayan, naway makatagpo ng ginhawa sa huling oras ng kanilang buhay. Manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Panginoon, tulungan mo kaming mabuklod bilang isang pamilya. Sa ilalim ng iyong pagka-ama, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po po lahat. Panginoon, aming handog ang pinapay at alak alay ng bayang umaasa sa pagdating mo. Gayon din aming hinahanda ang aming puso upang dito'y manahan ka sa pagdating mo. Sa mga mga sa Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos Amang Makapangyarihan. Panggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Hama naming lumikha, ang pagdiriwang namin itong paghahain sa iyo, ay magpagindapat na wang kami pangibabawan ng ngalan mo upang kami maging marapat makasalo sa buhay na walang maliw ng anak mong naging abang tao upang kami pagalingin sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang, ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na birheng kanyang inang tunay. Sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel, na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, na ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, Pinagatihati niya iyon, ine-ebot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inibot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kauwaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kauwaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Atin pong dasalin ang panalangin itinuro sa atin ng ating poong Jesus na sareno. Ama namin, Ama namin, sumasalangit, sa langit ka. ka, Sambahin, Sambahin ang ngalan, mo. Mapa sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami, kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at, at patawarin, patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag wag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng sa masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian ang, at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Pordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mula lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. ika'y aming tinatawagan. Puon kami, wag mong pabayaan. Panginoon hanggang kailan kami sa iyo'y maghihintay. Halika na, magbalik ka, pangako mo'y tupdin mo na. Pangako mo'y tupdin mo na. available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras po ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunis hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga at ikalima ng hapon. Kapag Biyernes at Linggo, kalima ng umaga hanggang ikawalo ng hapon. Meron po tayong mga booths na malapit sa BPI, Quezon Boulevard, Entrance, at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng Misa, iwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansan Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinapakinabang mo kami sa dakilang pag-ibig mo na aming ipinagdiwang sa banal mong tahanang ito, mapaghandaan nawa namin sa paraang marangal ang darating na dakilang kapistahan ng aming katubusan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, gusto ko lang pong ipaalala sa bawat isa sa atin. May banal at magandang plano ang Diyos para sa bawat isa sa atin. Gusto kayong makiisa ng Diyos sa banal at magandang planong ito. Naway mabuksan natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng ating pakikinig sa kanyang pangungusap upang tayo ay makatulong sa pagdadala ng kanyang presensya at kaligtasan sa mundong ito. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasin din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa taglay ang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal al nuestro padre Jesús nazareno ni lo nuestro padre Jesús Nazareno Dinarangal kanamin, nuestro Padre Jesús nasareno ni lulwalhati kanami.